Kaway-kaway sa mga hindi pa masyadong kumikilos at hindi pa masyadong nagtatrabaho pero nananakit na ang kasukasuhan. Hala! Sign of aging yan. Ganun talaga, no? Kapag kahabang tumatagal, para bang napapabayaan mong iyong sarili. Sabi ko kasi sa'yo mag-milk ka eh. Alam mo sa gabi masarap yan, sumupsup. Mag-ano ka, gatas-gatas ka sa gabi, di ba? Sabihin mo sa asawa mo. Hindi, what I mean is sabihin mo sa asawa mo, kumuha ng baso, ipagtimpla ka. Sabihin mo sa kanya, ako na nga nagtatrabaho sa pamilyang to, ako pa magtitimpla ng gatas ko. Charot. Anyway, it's a happy Thursday, kabisyo. Yes, Amba. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Maratsoni. Para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo. Trip lang. Ayan balita ko may trip ka na raw mag-exercise kahit medyo senior citizen na po yan siya. Well, walang masama dyan. Ang taray, ba't ngayon mo lang na-realize, be? Tagal-tagal mo lang nabuhay. Pakikulbit niyang katabi mo. Oo, pakisabi sa kanya, huy, parang lumalaki. Lumalaki ang bilbil. Parang, alalalalalalala. Sabihin mo, wag ka nga, pinaghirapan ko to, no? Well, tiyan mo naman, hindi ko naman tiyan yan. Anyway, magandang hapon po. Pakibati na rin muna yung katabi mo bago ka sapakin. Pakisabi sa kanya, ngiti-ngiti muna. At magtimpla ng gatas. Oo, pag ganito mga oras, ang sarap ng fresh cold milk. Lalo na kapag ka non-fat. Ay, saktong-sakto yan, no? Alam mo, isa sa mga usual na ginagawa ko lately lang. Madalas sa gabi nagtitinda. Wala nang pera yan, nagtitinda na sa gabi. Nagtitimpla ng gatas, oo. Kasi narinig ko na kapag naggagatas ka, malakas daw makatibay ng buto yan. Diba? Hindi ba? Tagal mo nang alam yan, diba? Diba? Pampatanggal daw ng osteoporosis. Ay naku, kalaban natin yung mga matatanda na ayaw natin na gagambalain. Gagambalain tayo ng pananakit ng kasukasuan. Diba? Kaya kung ikaw ay kagaya ko, na may mga moment na feeling mo ang sakit-sakit na ng tuhod mo, kung ano mang kasukasuan yan, well, saktong-sakto, baka may kailangan ka lang gamot na perfect para sa'yo. Kaya naman para sa sakit ng katawan, may extra panlabang dyan. Dahil ang dating Alaxan, ngayon, extra galing na. New Alaxan Extra. Gaano ka-extra? Ngayon, up to 3 times faster na versus Alaxan FR. Oo, 3 times faster. Kaya pina-extra bilis laban sa body pain. Galing, di ba? Kaya para sa sakit ng katawan dyan, alam nyo na ang gagawin nyo, ha? Dito ka na, mas mabilis at mas magaling. Works up to 3 times faster versus Alaxan FR. New Alaxan Extra. Paracetamol plus ibuprofen sodium dehydrate is a generic name of Alaxan Extra. If symptoms persist, consult your doctor. Ganon! Diba? Inuman mo lang ng gamot yan, B. O minsan, baka naman pwede ka pang magawa na paraan. Baka naman sabihin mo, pinapagastusan naman kita eh. Well, mamaya, papatibayin ko yung buto mo. Pero ngayon, sabayan mo muna tong kantang to. Here's the Shamrock Pasakit na dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.